Okay ka. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo ha. Ha? Ha? Dalawang kamay. Gamutin mo, dalawang kamay. Ha? Okay, tanggal mo yan, yung lamig at saka init sa katawan niya. Bilisan mo. Bilisan mo! Ano, tanggalin mo yan. Ha? Tanggalin mo hindi. Ha? Tatanggalin mo hindi. Ha? Ha? Tanggalin mo ha. Tanggalin mo ha. Ha? Tanggalin mo ha. Ha? Tanggalin mo! Gamutin mo. Gamutin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Hindi ka makakalis dito hanggang di mo ginagamot. Aplusan mo! Alisin mo na yan, ha? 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 Alisin mo, hindi. Oo? Sagot! Alisin mo, hindi. Gamutin mo. Apulsan mo! Apulsan mo pa, dalawang kamay. Ka. Bilisan mo! Bilisan mo, sabi ko. Kahit mag-apon tayo rito, hindi mo gamutin. Apulsan mo, bilisan mo! Bilisan mo, dalawang kamay! Ang tigas ng ulo mo. Okay. Bilisan mo, dalawang kamay! Bilisan mo! Bilisan mo! Gamutin mo! Ang tigas ng ulo mo. Ha? Matanda ka na, babae ka pa. Sige, gamutin mo! Bilisan mo! Aplusan mo! Bumulyo ka! Okay, bilisan mo! Bilisan mo! Yaris mo! Okay, bilisan mo. Huwag mo titigilan hanggang hindi ko sinasabi. Bilisan mo! Yaris mo! Ha? Gamutin mo. Bilisan mo. Bilisan mo! Bilisan mo. Bilisan mo! Gagawa-gawa kayo, iiyak kayo, tapos ayaw yung gamutin. Pag nahuli kayo, ha? Bilisan mo! Ha? Ano to, papatayin mo? Ha? Gamutin mo, ha? Tanggalin mo lahat yan yung labig mo, ha? Ha? Sagot! Sagot! Alisin mo, hindi. Ha? Ha? Gamutin mo na? Gamutin mo na? Ha? Gamutin mo na? Inyo kayo. Gagawa-gawa kayo, tapos iiyak kayo dito. Bilisan mo! Dalawang kamay pa, marami pa yan. Pas-pasan mo, bilisan mo! Aplusan mo kung katawan! Sa ulo, dibdib, tiyan, hanggang sa may paa. Kung katawan, linagyan mo. Bilisan mo. Alisin mo na yan, ha? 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 Alisin mo na yan, ha? Simula ngayon, ha? Pagalingin mo ito, ha? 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 Pagalingin mo, ha? Opo! Okay, tanggalin mo. Anong nilagay mo? Lamig? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Sabi ko sa'yo. Ayaw magsalita. Anong nilagay mo? Ha? Hangin? Lamig? Ha? Anong nilagay mo? Talagang masungit kang matanda ka. Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Ha? Anong nilagay mo? Hindi ka makakalis dito hanggang hindi ko. Okay, alisin mo yan. Bilisan mo! Aplusan mo pa! Buong katawan! Aplusan mo pa! Buong katawan! Bilisan mo! Tanggalin mo lang yan! Kayo ka. Tanggalin nyo lahat yan, ha? Nilagay nyo, ha? Tanggalin nyo lahat yan, ha? Tanggalin nyo yan, ha? Tanggalin nyo yan, ha? Tanggalin mo yan, ha? Sagot!
magsalita kasi, ha? Ha? Ayaw magsalita. Ha? Tanggalin mo yan, ha? Pag sumakot ka. Ha? Ayaw ba, ha? Tanggalin mo yan, ha? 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 Tanggalin mo yan, ha? Sagot! Sagot, sabi ko sa'yo, sagot. Tanong. Abot sagot ba? Buong ka naman. Kaya agis mo. Tanggalin mo na yun, ha? Simula ngayon, ha? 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 Ibabalik ko sa yung ginawa mo pagka hindi mo tinanggal ito. Pag hindi ka sumagot, pahirapan kita. Sagot! Ano, tatanggalin mo na? Sagot! Ha? Opo. Alisin mo na yun, ha? Simula ngayon, ha? Aplosan mo pa. Buong katawag pa, sabay ulit. Mag-inundo kayo. Hindi kayo naawa sa mga tao, ginaganito nyo. Ha? Okay, kamutin mo pa, pilisan mo. Alisin mo na yan, ha? Hanggang ngayon, ha? Huwag mo nang babalikan, ha? Pakalingin mo ito. Gawin na ito, ha? Okay, pilisan mo pa. Hanggang di ko sinasabi! Hindi ka sinasabi, sabi mo. Aplosan mo pa. Aplosan mo pa. Hindi kayo ito, hanggang hindi ko sinasabi. Pilisan mo. Yagis mo. Lamig, init sa kahangin, nalilagay mo. Tanggalin mo na yan, ha? Tanda ka na, linalagyan mo pa, di ka naawa. Ha? Simula ngayon, ha? Huwag mo nang pahirapan to, ha? Ha? Pagalingin mo na ito, ha? Ha? Alisin mo na, ha? Okay, bilisan mo pa, bilisan mo pa! Aplosan mo pa! Mayroon pa! Marami ka pang ginag, eh. Buong katawan, tanggalin mo lahat yan. Iagis mo. Hanggang di ko sinasabi. Sige, bilisan mo. Alisin mo lahat yan. Mga tingin kayo kasi malason kayo kasi sa mga buhay. Mga ginagawa nyo. Hindi kayo naaawa. Ha? Sige, iagis mo. Ay, iagis mo lahat yan. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo. Bakit? Kinakaingitan mo ba? Anong kinakaingitan mo sa kanya? Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Anong kinakaingitan mo? Ha? Nainggit ka ba? Ha? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Alisin mo na yun, ha? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Ha? Anong dahilan? Bakit ginaganito mo? Ha? Ayaw magsalita.